Isang magandang topic na naman mga boss tungkol sa bakal ng flooring o ng slab at saka sa bakal ng biga itong ibabahagi ko sa inyo. Ito mga boss ang tinatawag na crank bar, no? Or bent up bar. Ito mga boss yon, kung sa slab yon o sa flooring o sa biga naman, ito mga boss, itong nakabend na bakal na ito. Napaka-importante po ng topic na ito para matutunan nyo mga boss, no, kung bakit ginagamit itong bent up bar na ito. Kaya lang mga boss, sa 400 na mahigit na video natin sa YouTube, kung gusto nyong panoorin yon mga boss, no, makakatulong ito ng malaki sa inyo. At kung may mga kakilala kayo mga boss, no, pwede nyong i-share itong mga video ito sa mga kaibigan nyo, sa mga kamag-anak. At bago po pala tayo mag-umpisa, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating tatalakayin mga boss, no, kung saan natin kailangan ilagay yung bakal, no. Dito mga boss, halimbawa biga ito o kaya slab, no, parehas lang po yung sistema, no, kung saan po natin kailangang ilagay yung mga bakal, no. Dito sa biga man yan o sa slab man yan mga boss, gaya ng tinalakay natin nung nakaraang video mga boss, no, dito sa may bandang gitna nandito yung maximum bending moment, no. Ngayon kailangan po nating labanan itong bending moment na ito or i-resist, no. Dito po sa ilalim ng biga o sa ilalim man yan ng flooring or slab, kailangan po nating maglagay ng tension bar dito, no, o reinforcement bakal, no. Sa may bandang gitna po yan ng slab o flooring o kaya biga, no. Ngayon, since ito nga po yung positive bending moment, no, sa may gitna, pagdating po dito sa malapit sa poste, nandito naman po yung negative bending moments. Kailangan din po nating maglagay ng reinforcement dito, no. Ayan po yung reason bakit sa may support po, no, sa may bandang taas, meron po tayong nilalagay na bakal, pati sa kabila. At saka nilalagay na bakal sa gitna ng biga o slab sa ilalim, no. Ayan po yung dahilan, no, kaya nag-a-apply po tayo ng mga reinforcement dyan. Mamaya pag-usapan na po natin bakit kailangan natin ng crank bar or bent up bar na ilagay dyan sa biga at saka sa slab. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Dito sa susunod na topic mga boss, no, ipakikita natin kung saan na yung location ng mga bakal. Ito na mga boss, sa support, sa taas ng biga, dito yung bakal, no. Kasi nga po, natetensyon itong bandang taas, no, sa may support. Kailangan po nating suportahan ng bakal yan. Ganon din po sa kabila. Sa may bandang gitna naman ng biga mga boss, sa may bandang baba, kailangan din natin ng suportahan ng bakal yan, no. Bali lumalabas na 3 putol yan mga boss. 1, 2 at saka yung sa baba ng biga sa may bandang gitna, no, 3. Ngayon ito yung prepared ng iba mga boss, no. Ito yung gusto ng iba mga boss, o 3 putol. Pero pwede naman mga boss, 1 putol na lang gagamit ng crank bar or bent up bar, no. Pwede rin naman ito mga boss, no. Kaya instead na mag 3 putol, 1 buong bakal na lang mga boss na walang putol pero bent up bar ang gagamitin, no. Usually mga boss, etong angle ng bent na ito 45 degrees po ito, no. Yung iba 30 degrees ang ginagamit or 30 degrees hanggang 45 degrees mga boss, no. Okay, ayun lang po, no. Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.